sila si Bitoy, si Bitoy. Mali po ni si Linita eh. Tuwa maganiron sila dito sa hindi na okay, mamay si Bitoy o matod pa sa istorya nga ni Bao nga ato ra po to sila dito magkasal. Bakit? Anak ko kung kabulan rin. Pero nga, sa kalit kayo ng kabulan, huwag dito mag-iskot si Bitoy na ko, mag-ingyaw sila ni Tikla. Kano saan ko balik si Bitoy? Suswa, hindi ko kay Bao ba? Akong di kagulaan ba, Lex? Atura ba si Bitoy? Maura to siya bugto na saksi sa kaso naman ni si Linita. Huwag ganyan ka lang sa tsin. May si Bitoy na gibay. Pero nasayo mo ka to si Bitoy nga na kinahanglan ka niya. Ang balik na gito niya bay, ano gugod mo? Tinawag ko ba, bay? Pero, bay, dako kaya ko pagduda. Noon sa? Nakato si Bitoy, di corner dito. Di corner ni Rufilio ni si Linita. Kung kinigtanan, plano ni nila. Aron dili makatistigo si Bitoy nga ako mao'y amahan sa anak ni si Linita.